Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nabaikan, natangtang na magpusa sa kanina. Nagpakaroinom naway nito mo. Ang dilmilan. Ang plano mo ni i-hostage ang Kapitan Aling Parko. Kumplito na ang plano, Greg. Ang paglihok na likon. Tunay, usa ka upa na itong pinariso. Ang problema, kaya di mo kuyok. Kipagatuog na mo, Greg. O kitambok sa dagat. Hinaot ka dili ka problema na mo. Ang tanan, uyo na sa mitabo. O ready na sila. Ikaw na lang, Greg. Usman ako. Hinaot ka dili ka problema na mo. Parang dili ka sa pinang itampok sa dagat. Ayaw kayo kaya yung desisyon. Kung ukuyog ka pa na mo din, nagtuyok ang oras. Usman, ukuyog ka na mo din. Badbari ko sa akong kanina. Bukuyog ko ninyo. Bukuyog ko ninyo puga. Okay. Ay paglihok. Tangtangon ako kanina sa imong duha ka tiil. Ayaw mo pa ang imong posisyon. Oo. Okay na ba eh? Hinanok ka mga taong. Tangtang na. Nenanong ka na sa barko. Kitang duha ang mato sa kabin sa kapitan sa barko. Oh. Ganang itutukan ko mo. Dili ka. Patol pa di mo nagtuyok ng oras. Di ba nadamlihok? Ay power mo si Bato na. Mga brads. Kung makuha na mo, kapitan. Naipawal mo sa inyo, Baton. Okay. Ang mga buti, kinahanglang maandam na yung daan. Okay. Tutok na ko, Greg. Sige, alam si Greg. Tara, Greg. Sus, Greg. Patay. Greg, Iksunod ko. tanawan niyo ang mga kwarto. Tabang tanaw sa captain's cabin. Diyo tayo kutsilyo, Greg. Ihatay na ko ulit mo, kapitan. Ikimutimas, kapitan. Tuktok ko na ko puntahan ng cabin. Ni Abli, at di man na tayo, kapitan. Greg, patay buhit na rin yun. Pero kung masabot na ito na mamatay ta, lupa ang yun ang kapitan. Greg, gikwenta ko na kanak to. Giplano na nako na. Patsyo na kong kapitan. Maamong ang kapitan. Buwan akong ganahan mo, Greg. Kamu doa, batas malimot. Putok. Yes? Sa mali. Ayaw yung pagsingkitan. Dihangyo ka na mo. Nga mo patuo ka na mo. Kung di ka mo patuo, mamuog ng kutsilyo sa imo tugulang lang ko sa imo kasing-kasing. Nakasagot na ka pa. Greg, di na ikaw mas kapitan. Palikon mo na mo nini. Siguro na nato kung makuha na tugdaan na kapitan. Ato na mo tingulit. Greg, liyok di mo to. Ako'y bantayan ni kapitan. Kung masipyat siya, patay siya. Okay, dali mo. Kung kuwan ang iyong tuyo, na ako itiim, ihatag sa ko ninyo. Na ako ikas sa ulos, ihatag sa ko ninyo. Di ako irilo, singsing, kwintas, ihatag sa ko ninyo. Taon, may pamilya ko. Na, dili naman makaluwas ni mo, kapitan. Paminaw na ko.
kanina o kandado. Pantayan niyo palipot. Ako taos kanina o kandado sa puntahan. Ang tislong gagawas. Kanina o kandado. Pantayan niyo palipot. Kapitan sa barko. Faust! Mana? Ay, may bakit? Wah, di kurog-kurog gihapon sa skadok. Ay, ko limot kay. Ikaw mo'y muna yung pagkatiman sa kapten. Kung masipit ka, manubakan ako. Kinahanglan na ito ang kapitan. Kipilagi niya. Huwag bisat-bisan magkakapong pato. Kay hoste sa to siya. Kung magkakaya siya, pat! Nagtuyok ang oras to. Ikaw mo'y nag-usik-usik. Taro! Dali kapten. Patuo ka na ko, ha? Ayaw yung kalimot. Kung masipyat ka o masipyat ko, una kitang duha nga mga batay. Nakasabot. Nakasabot ko. Dali na! Dali! Dali! Ano ba ni? Ano ba ni? Huwag ka po dito! Nakabato lang yun, Lord. Hustis ba yung sa kinakalang? Hoste sa damo ang kapitan sa barko, mga mos. Mamatay na yun ang kapitan. Kung mamatay na yun kanang ginahalog anak. Ugdan kan ang mga matay ng barko, ha? Kung di na sinabot. Ayaw! Ayaw! Ayaw kalimot sa kabisahin mo, Kapten. Ayaw kalimot. Mga matay ang tanan din, he! Mamatay sa gayon ka ng inahalog, anak. Manuhin mo, ayaw! Sabda lang nila, ha? Huwag mausik yung magkinabuhi. Kung magkasinabot na, ibutangan yung mga armas, guard. Tapukan yung aridool na mo. Man yung tapok sa inyong mga armas, atas mo kayo. Para magkabiya na bitis barko. Mauray mo kayo, boss. Ano cellphone? Wait, gamit na naman cellphone to. Di action sa ganay paggamit pero may na yun, Tip. Yung bulbul, matanak kong ubul-ubul ang inahan. Iapilan ninyo ang inyong mga cellphone guard. O kamong nga din eh. Huwag bisan usan ninyo nga gamit ang cellphone, ha? Uras may mga bot ka pwersa sa kapirno. Kamo malunggan nga mamatay kini kapitan o kanagdahan uban sa Iraq. Ipan ka na mo og tulo. Kung di kayo itapok inyong mga armas, magilgulay, maglinugdugay tali na sa barko! Uno, dos, tres! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!